Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si NIEL, the Kape Ninja. And for today's video, gagawa po tayo ng ganitong klaseng box. Tchaning! So, yan po guys. So, may takip po siya. So, ganito po. Ito. Ang hirap. Tchaning! Ganyan. O, ayan guys ha. So, sana interesado kayong gawin to with me. So, let's start! Hello guys! So, ang una natin gagawin is magka-cut tayo ng cardboard. So, this one, dalawang bilog, 2 inches ang radius. So, 4 inches ang diameter. So, alam nyo na yan guys ha. Ang radius mula dito hanggang dyan. So, 2 inches, 2 inches, 4 inches. And then, this one naman po, medyo mas malaki siya ng kaunti. Basta guys, ayan. Tinan nyo. Ayan. Mas malaki siya ng kaunti dito. Dito, dahil ito yung magiging takip. So, this one is 2.25 inches yung radius niya. Okay? And then, next naman po, tchaning! This one is 13 inches. 13 po yung haba by 3.5 inch. And then this one naman po is 13 inches ang haba by 1.5 inch. Guys, next naman is ang gagawin natin, kailangan kasi bendable to. Kasi medyo matigas siya eh. So, ang nakikita nyo is meron siyang ganyan-ganyan. So, gagamitin natin yan para ma-bend natin. So, paano? Ganito po guys. Nakikita nyo po pa. Ayan po. Hindi ko po siya kinakat guys ha. Ginagawa ko lang po is ganyan. Kita nyo po yan. Ganyan po. So, ganyan lang. Okay guys, so ito na po siya. Sa makikita nyo po, nabebend na po siya. So, ganyan lang po. Next is, syempre, kailangan same din po ng steps. Gawin nyo rin po to. Okay guys, so after nyong gawin ganito, yung dalawang mahaba, pwede na po siya nating idikit sa chining. So, yung mas malaki po is dapat dito sa mas maliit na circle. Tapos yung mas maliit na ganyan is dun sa mas malaking circle. Kasi po ito yung magiging body. So, paano ko po yan ididikit? Ganito po guys. Ching, scotch tape. Opo, tama po. Scotch tape po ang ipandidikit ko. Bakit po scotch tape? Kasi po hindi po ako nakabili ng glue stick. So, may glue gun po ako, wala po akong glue stick. Wait lang guys. ikakat na lang po natin siya, depende sa
example ito. Pero unti-untiin nyo guys ha, kasi minsan baka mapasobra tayo ng cut. So wala pong undo in real life. So ingat po tayo. Okay, so guys, ito na po siya. Ayan. So, siyempre, di ba, ito, isa pa lang to. Meron pa tayong isa pa. So, hindi ko na ipapakita guys, kayo na ang bahalang gumawa. Same process lang. Okay, so after nyo magawa, so, i-fitting muna natin. Fitting. Okay, basta. Ayan, so, magiging ganyan siya guys. Pero syempre, hindi pa to nagtatapos. Kailangan coveran pa natin muna. So, let's start. Okay, so hintayin lang po natin matuyo. Next naman is itong gilid. So didikitan na natin siya. Tapos, hintayin lang po natin matulo. Guys, kapag tuyo na, pwede na natin siyang gupitin ng papaganito. So, gugupitin nyo lang siya ng strips by strips. Okay, so kapag ganyan na, pwede na natin siyang idikit guys ng papagano. So, game. Kung kailangan guys nakadikit itong mismong gilid ha. Ito.
bago nyo idikit itong part na to. Okay, so ito na siya guys. So makikita nyo, nakavera na natin siya. Ito, huwag na natin coveran kasi loob naman yan. So basta ang mahalaga nakavera natin itong pinakalabas. So next naman na coveran natin is ito. Okay guys, so kung napapansin nyo, itong papang cover ko, tinupi ko na dyan para malalaman ko kung hanggang saan part ko na siya itutupi or ididikit. So yun guys. Okay, so yan guys, tapos patuyuin na lang guys. So after matuyo, itong ilalim po yan, so kukupitin na pag ganyan. So same lang din po doon sa kanina na ginawa natin na takip. Okay, so after po nyan, syempre, ito naman.
So, ito naman yung next na didikit natin. So, okay na po siya. So, naano na natin yung tapos ito na rin yung loob. Yan. Kita nyo? So, ito po yung takip kanina. So, pwede na po natin. Kining! Ayan! Oh. So, ito na po siya, guys. Ito na po yung ilalim yan. Sa ibabaw side. Okay. So, tapos na po tayo sa ating round box. So, sana po may natutunan po kayo ulit. So, see you again po sa next tutorial natin. Bye-bye! Thank you guys for watching. If you like my video, please give me a thumbs up and also subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell for more updates. So, magkita-kita ulit tayo sa next vlog. Thank you! Arigatou gozaimasu!